in this video guys, no, so gagawin natin ng tutorial ng Wait For You na nirequest sa akin ng isa nating taga subaybay na nagngangalang si, so ayan siya. So dito guys sa tutorial na to is yung cover ni Justine Vasquez, yung ating ituturo, yung tono ng kanta, yung intro na ginawa ni Justine Vasquez is yung ituturo natin ngayon guys, no. So pwede din naman to yung i-cover nyo na, kasi pagkagaya lang din halos to, kaya nga lang yung note niya is parang pinababa. So bago tayo magsimula guys, no, so lagyan natin ng capo ang ating gitara sa 5 fret, 1, 2, 3, 4, 5. Sa tutorial na to guys, no, so sa intro tuturo natin yung plucking and then may tabs dyan sa taas para mabasa nyo, and then ipiplay ko siya ng mabagal para magets ng mga hindi pa marunong bumasa ng tabs. So ipiplay ko muna siya bago ko lagyan, bago iplay ng mabagal na may kasamang tab. So ganito yung intro niya. So ganun siyang i-play. So i-play ko ng mabagal and then may kasamang tabs dyan sa taas. So bali yun is may chords na G, A, tsaka B minor, G, A, B minor, G, A, B minor, 3 times na ganun, and then G, and then A. So i-play ko siya ng mabagal na may kasamang tabs. Ito yung intro, so ganito siya sa mabagal. So ganun siya. So yun lang naman yung intro ng kanta sa strumming pattern. So pwede nating strumming pattern sa kanya ay down, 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 lahat down. Down, down, down. Down, down, down. Down, down, down. Down, down, down. So yun, puro down. So punta naman tayo dun sa verse ng kanta. So ipiplay ko muna ng hymn kasi hindi ko kabisado yung kanta, yung verse ng kanta bago ko ituro. So ganito siya. So 2 times na ganun. So ang chords nun is G, A, B minor. Pwede din yung gantong B minor. G, B minor. Tapos ulit G, B minor. Tapos G. Tapos F sharp minor. Sa F sharp minor pwedeng pampalit yung D over F sharp. Sa F sharp minor ito yung pwedeng pamalit. Tapos G, tapos A. Ulitin kong i-play bago ituro ng strumming pattern. So ganito siya sa ganito siya. Times lang pala siya na G, B, G, B, tapos O, sige, O, tapos ito yung verse ng kanta ha. So 2 times yun na ipiplay mo. So sa strumming pattern, so pwede ding down, down, down,
sa pagdating mo dito sa F, mag-strumming ka na lang down, up, down, down, up. Tananan, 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 tananan. Dito, mag-strumming ka na lang down, down, up, down, up, down, down. Tapos, two times mo yung gagawin sa verse. And then, papasok naman yung refrain ng kanta. So, punta naman tayo dun sa refrain ng kanta. Sa refrain naman ng kanta, so, ganito siya. Ipi-play ko muna uli, bago ko ituro. So, ganito siya. Tapos, papasok na yung chorus nun. So, pero sa verse, sa refrain niya, may chord siya na G, F sharp minor, and pwede din yung gantong D over F sharp, E minor, and then A. Two times yun, G, D over F sharp, E minor, A. Two times yun. So, sa strumming pattern, so pwede yung strumming pattern sa kanya ay na, niya sa refrain. So, punta naman tayo dun sa chorus nung kanta. Sa chorus nung kanta, ipi-play ko muna bago ko ituro. Baby, I'll wait for you. Tan-nan-nan tan-tan tan-nan-nan tan-tan tan-tan-nan-nan tan-tan tan-nan-nan di ka magtatapos bago babalik bago yung chords na yon is G A B minor G A B minor G A B minor and then G and then A. Tapos yung pangalawang ikot pagkatapos mo sa A, A punta ka ng D pag dito sa kantan. Baby I'll wait for you. Halimbawa ito yung last, ito yung huling ikot ng chorus niya. A, I'll wait for D. Tapos, strumming pattern, so pwedeng down, down, up, down sa chorus. Down, down, up. Baby, I'll wait for you. Strumming pattern. So, sa pangalawang refrain, ay pangalawang verse, refrain, and chorus, kagaya lang din yun doon sa mga una kong tinuro, kaya hindi ko na ituturo, no? So, yun lang din yung gagamitin yung chords doon. So, salamat sa pagnood, salamat sa pag-suporta ninyo. So, I really appreciate mga ganun bagay. So, maraming maraming salamat.